kung saan nga may magandang pasyalan at masarap na kainan, agad-agad natin yang pupuntahan. Grand opening ng Food Bazaar at Night Market ng Calasiao, ating pasyalan at puntahan sa pasisimula ng kanilang nalalapit na Calasiao Photo Festival 2023. Tara at ating panoorin. Ang Calasiao Food Bazaar at Night Market ay nag-o-open mula alas 3 ng hapon hanggang hating gabi. At ito'y bukas para sa atin mula Monday to Sunday. Iba't ibang foods ang pwede nating mabili at makakain dito. Kaya yayain mo na ang iyong friends and family at magbanding na rin kayo dito. Difference Bass Remix. Ano pa nga bang inaantay nyo mga ka-adventure? Pumasyala at tumayo na rin kayo dito sa may silaw-silaw ng Calasiao at saka Food Bazaar and Night Market. At siguradong mag-i-enjoy kayo at mapapawaw Calasiao. Arangkada Calasiao.